Sa patuloy po ng ating balitaan, mas mapapadali na po ang paglalakbay patungong Busay Calabang Falls sa Bani matapos po ang construction po ng access road patungo sa sentro po ng Pasyalan. Natapos ang construction 2 buwan matapos simula noong Mayo sa ilalim po ng Tourism Road Infrastructure Program na may layuning magtayo ng access road sa mga ideklarang pasyalan. Ang Busay Falls ay isa sa umusbong na puok pasyalan sa Bani maliban sa mga baybayin at diving spots dahil sa minor trekking at 40 na talampakan na talon. Inaasahan naman na mas dadayuhin ang lugar na mapapaunlad sa turismo, kabuhayan at progreso sa komunidad. IFM News. IFM News. IFM News.